Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli itong inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman ay tututukan natin ang ongoing na FIDE World Youth Rapid Championship Asia. So ito ay ginanap kahapon December 11 at matatapos naman ang December 13. Ang format nila ay 7-round sweep system na may time control na 10 minutes plus 3 seconds increment per move. At ito ay ginaganap sa pinaka-site ng FIDE, kung tawagin ay Tornelo. Ayan, so unahin natin i-analyze ang Boys Under 18 Division at ang pambato natin ay ang nag-iisang si Paul Mathew Llanillo ng Philippines na may FIDE rating na 17-26 at ang kalaban niya dito ay pangbato naman ng Sri Lanka na si International Master GMH Tila Karatne. Ayan, na may rating naman na 23-98. Rating pa lang ay kitang-kita na mas eksperyensado di hamak sa ating pambato. Pero ano kaya ang nangyari? Okay, so pagkatapos nating i-analyze ang game na ito, isusunod naman natin ang best games na nangyari sa Boys Under 16 sa laban nila IM Daniel Quizon at ni IM candidate Michael Jaco Concio Jr. Okay, so tingnan na kagad natin. Paul played D4, GMH played Knight F6, nag-Knight C3. So, ang idea na ito ay derived mula sa idea ng Veresov opening at dito nag-D5, yun nga lang nag-Bishop F4. Ikinumbine dito ni Paul ang idea ng London at ng Veresov at kung tawagin ito ay Rapport-Jobava system na may echo code na D01. Okay, so dito nagpatuloy lang sa pag-develop si GMH, nag-G6, nag-E3, Bishop G7, nag-Bishop D3, nag-Castle, at bumato ng H4. Ang idea para makapinsala kagad sa kingside ng black, mag-H5 kagad, agad namang binarahan dito ni GMH at yan ang novelty. Kasi ito nangyari na before, ang ginawa ay C5. At pina-H5 talaga dito ang puti. Okay, so ang naging resulta, nanalo ang puti noong 2007. Ipopost ko na lang ang link niyan sa description below. Okay, so balik tayo dito. Sa H5 na novelty, then nag-F3 lang si Paul. Ano idea? Para in the future, marahil may E4 or kaya may G4 basag para tuluyang maka-atake talaga sa kingside. At dito, nag-C5. Good move din naman ang ginawa ni GMH kasi yan talaga ang pinaka-pang-counter dyan eh. Yung merong kagad pressure sa D4, bago mag-Knight C6 ay nai-release na yung C5 pawn para maluwag ang galawan sa queenside. At dito, nag-Queen D2, develop lang, nag-Knight C6, ayan. So dito, kung mapapansin nyo, hindi maka-develop ng Knight GE2 ng ganong kadali kasi mayroong C4, makukulong ang Bishop sa D3. Kaya dito, nag-decide si Paul, na-capture na ang pawn sa C5, nag-E5. Yun nga lang din ang drawback kasi nung nag-D-take C5, nabigyan naman ng napaka-healthy pawn center ang black. At dito, nag-Bishop G5. So, maganda rin yung Bishop G5 kasi wala ng H6 na magpapaalis kasi nga committed na sa H5. At dito, nag-Bishop E6, patuloy lang sa pag-develop, nag-Knight GE2. Okay, so dito, wala na yung C4 na kagayang nagbabadya kanina na makukulong yung Bishop sa D3. At dito, nag-Queen E7 para bawiin naman ang pawn sa C5. Pinahirapan ni Paul, nag-Knight A4 para hindi mabawi ka agad. Nag-Rook AD8, so sinentralize ang tore, nag-Castle sa queenside. Yan talaga ang pinaka-natural flow niyan kung magka-castling. Kasi nga, kung magka-castling sa kingside, medyo alanganin na eh. Naka-H4 tapos naka-F3. Pero pwede pa rin naman, yun nga lang mas okay ditong sa castle queenside para yung isang tore ilalagay sa G1 in the future, may G4 basag sa kingside. At dito, nag-Queen C7, nag-King B1, prophylactic lang. So ang idea ng Queen C7, marahil may timing na mag-Queen A5 mamaya. At dito, nag-E4, ayun, talagang umatake na si GMH. So ang idea, syempre pag kinapture, mabubuksan ng tore, babagsak ang bishop sa D3. So, paka-imagine nyo na lang. Kaya dito, obligado talaga si Paul na mag-bishop B5, nag-knight E5. Talagang piniressure ang pawn sa F3, nag-knight D4. Timplado yung knight D4. Good move. Depensa sa pawn sa F3. And then, kung mag-A6 man yan ang ginawa, may tatakbuhan sa E2. Kasi yun ang idea ng knight E5 eh. Mag-A6, makukulong ang bishop sa B5 eh. Genius din ang black. At dito, nag-E takes F3, then nag-G takes F3. Yan talagang pang-capture dyan para may cover pa rin, may pang-control pa rin sa E4 square and then G4 square. At dito, nag-Bishop D7, inatake ang knight na obliga ng bumalik. Knight C3, obligado na yan. Pinabawi talaga ang pawn sa C5 pero may drawback pa rin ang black dito kasi mayroong Knight B3, atake na sa Queen, atakado pa ang pawn sa D5. At dito umatras, Queen A7, piningas lang, simple, good move. Bishop takes F6, then Knight takes D5. Napakalakas ang Knight, may threat pa. Umatras Bishop G7 at lalong pinatibay ang Knight D5 sa pamamagitan ng E4 para may suporta At dito nag-King H7, ayan, prophylactic lang, nag-Rook HG1. Ayan, napakaganda ng positional play na ito kasi yan medyo wala pang dating pero malaki ang impact niyan sa G-file. At dito nag-Bishop E6 para may pressure sa knight sa D5, then nag-Queen G5. Ayan, so yan ang tira na may na-miss si Paul. Dito mas maganda raw sana ay F4 na kagad. So atake na kagad sa knight sa E5. Ano ang mangyayari? Pagpalagay natin mag knight G4, may F5, basag kagad. Okay, so dito dapat ang gawin ng black ay bishop H6, pinakapang counter sa queen sa D2. Bakit? Kasi kung kakapturin lang ang pawn sa F5, may pasok queen G5, aatakihin naman ang pawn sa H5. Mas vital yan kasi shield ng king yan eh. Okay, so pagpalagay natin mag bishop H6, queen takes H5, so may bishop takes G4 coming, may knight F6, pag nawala na yung knight sa G4, mainam pa ang control sa G-file, so mapanganib ang sitwasyon ng black dito. Decisive advantage for white. Kaya dito, dapat mag bishop H6 talaga, then ang gagawin daw ay queen A5, and then pag nag G takes F5, may simple bishop takes G4, F takes G4, and then may knight F6 check, ayun. So, mabibitin ang rook sa D8 pero timing lang ha. Kasi bitin pa rin naman ang rook sa G1. So, pagpalagay natin ang gawin ay king G6, mayroong queen takes H5 check. King takes F6, mayroong queen takes H6 check. Pag nag-king E7, then E5, may idea to play queen F6. Nako, tilik ka James na ang black dyan. Okay, so nangangamoy losing na ang black pagkaganyan kasi expose ang black king sa gitna. Okay, dito naman kung mag king G7, mag-ano lang daw, mag-rook df1. Depensahan lang yung knight sa f6, then mamaya pipitas sa pawn sa h5. Pwedeng knight or pwedeng queen. Hindi pa kasi pwedeng kumapture kasi nga bitin palagi yung rook sa g1 eh. Kaya hindi makahataw ng capture sa rook sa d8. Okay, decisive advantage uli for white. So balik tayo dito. Ayan, so f4 lang daw. Yun nga lang, na-miss ni Paul yan. Ang ginawa niya ay queen g5. And then dito, nag-bishop takes d5. Equal kagad. Nakarecover ang black dito. E takes d5. Nag-queen f2. Yun nga lang. Balik uli sa clear advantage to decisive advantage ang white. Bakit yung queen f2? Bad move. Nag-rook g2 lang. Good move. Okay? So baliwala eh. Napabalik lang din. Queen b6. Ano naman ang mainam na tira ng black? Imbis na mag-queen f2, dapat lang daw ay mag-b5. Ano idea ng b5? Para yung knight sa e5 maikonverte sa c4. Pupunta sa c4, mabuksan ang diagonal, may pressure ang puti sa b2. And then yung 7th rank ay talagang meron ng kaugnayan ng queen. Kumpara sa may b7 po, nakatago queen sa kahon eh. Okay? So yan po ang magandang idea dapat, b5. Pero nag-queen f2, nag-rook g2, good move. Nag-queen b6, bumalik. Then nag-queen g3, good move. Bago mag-F4, then may mga hataw ng bishop takes H5. Bakit? Kasi dito, pag binadali ng F4, magda-knight G4 eh. Siyempre, basically, lulundag na yan. Magda-knight E3, mafo-fork na yan. At kung capturing naman yung medyo nangargabyadong knight, may F6 naman, makukulong naman ang queen sa G5. Walang tatakbuhan ng queen. Okay? So, wala na. Awarding na yan. Panalo na black. Kaya dito, nag-queen G3 muna bago mag-F4 para walang kulong. And then nag-A5, woy, mag-A4. Medyo masakit yung paparating na A4. Nag-decide si Paul na mag-A4, binarahan niya muna. Nag-rook D7, eto na ang moment na hinug na tong F4. Okay, so dito, ipinasubo na talaga ni IM GMH. Nag-bishop takes G4, H takes G4, and then nag-queen takes G4. May threat pa sa rook. Dinoble, baterya, may threat sa pawn sa D5. And then nag-F5. Okay, kasi pag dinipensahan pa yung pawn sa D5, papasive lang, babagal ang transaksyon eh. So F5 medyo mabilis. So dito, binigay na talaga yung pawn. Rook takes D5, rook takes D5, rook takes D5, nag-F takes G6, and then nag-F takes G6. So dito, may tanong ako nung inanalyze ko ito, paano kung queen ang ipang-capture? Okay, so dito, pwedeng simpleng capturein or pwedeng mag-queen E2. Okay, pero mas type ko yung queen E2 kasi labang sa atake eh. Siyempre, pag nasa side tayo ng atake, mas maganda, mas maraming pyesa, iwas simplification para mag-take effect lalo ang pressure, di ba? Kasi kapag ikaw naman ay nasa defensive side, eh, pabor sa'yo ma-simplify kasi marirelieve, mababawasan ng pyesa, makakahinga ka kasi mababawasan ng pressure, di ba? Ayan, so na-realize yan ni GMH, iiwas lang. So dito, nag-F takes G6, then nag-Queen E4. Ayan, so inatake ang rook sa D5 and then, syempre may pressure pa rin naman sa pawn sa G6. Yun nga lang, ang best move daw dyan ay queen c4 na lamang. Yan daw ang mas maganda. Pag nag-rook f5, then c3. Okay, para matakluban na or matakpan na yung strong fianchetto diagonal bishop. Okay, so wala ring rook F1 check kasi may queen and then isang king A2 lang safety. Yan daw ang maina, medyo positional play nga lang. Pero dito, balik tayo, nag-queen E4 si Paul, nag-rook E5, good move, equal ulit ang position. Nag-queen G4, bumalik, eh di parang naaksaya ng isang tira si Paul, no? Nag-queen F6, pasimple. Ang idea, mag-rook E1 check, then magkakaroon ng matchas sa B2. May threatening mate, kaya dito, naobliga si Paul na mag-C3, then nag-B5, bumasag na talaga. Aba, talagang gusto talagang bombahin ang king position ni Paul. Nag-A takes B5, rook takes B5, naka-threat, obligadong umiwas knight D4. Nag-rook H5, yun laing. Pag rook H5, blunderatious! Blunderatious mga kababayan. Bakit? Dito raw ang mainam na tira ay rook E5 lamang. Bakit? Makikita natin yan. So dito, nag-rook H5, ano kaya dito ang simpleng itinira ni Paul na nung naitira niya yon ay napasakamay niya ang decisive advantage. Malinaw na. Bigyan ko kayo ng kaunting segundo para maipost, gawin yung puzzle at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kagad natin. Start! Maraming salamat. Ang ginawa ay knight E6. Good move. Himbis sa depensahan niyang pawn sa H4 na yan, wag. Mas atupagin natin ang mas mabilis na pang-atake na may mas impact. Okay, so dito, nag-rook takes H4. Ayan, so teka muna. Kasi dito, kung nag-rook E5 kanina, walang knight E6. Yun po ang diferensya. Kasi nag-rook H5, naka-knight E6 ang puti. Okay, tuloy na tayo. Nag-rook takes H4, then nag-knight G5 check, nag-king G8, then kumapture queen takes H4. So actually, kagabi, inanalyze namin ang game na ito with Paul. Kasi kapitbahay ko lang, madali lang ang access niya para makapagpa-konsulta or makapagpa-analyze ng games. So, nagulat daw siya dito, after queen takes H4, hindi niya akalain na may queen F1 check. Mababawi din pala ang tore niya. Kala niya buong-buong kuha niya isang tore. So, dito nag-king A2, then nag-queen takes G2. Yun nga lang, buti na ispatan niya, nakislapan niya ang queen C4 check. So, syempre, pag nagpunta ng king F8, mamamatyas kagad sa F7. Paki-imagine niyo po, obligado mag-king H8. Then, queen C8 check. Ayun, nagkasunod-sunod na nakita na niya. Bishop F8, then queen takes F8, matchas. Okay, so congratulations sa ating pambato ng Pilipinas sa Boys Under 18, Paul Mathew Llanillo. Ayan, so inanalyze namin yung 2 games niya. Actually, yung first game niya against FIDE Master naman ng Australia. Malakas din ang tinalo pero syempre para makatipid po tayo sa pag-cover ng game analysis ng mga iba pa nating mga players sa Pilipinas, ito na lang game number 2 ang i-analyze natin at sa ibang video naman ay mapagbigyan natin ng best games naman sa Boys Under 16 para makita natin ang mga laro din nila IM Daniel Quizon at nila IM candidate Michael Concio. Okay, so maraming salamat po. Once again, congratulations Paul Mathew Llanillo. Keep it up. And then, ito yung pairing nila sa round number 3. Pakita ko sa inyo. Ayan o, ang kalaban niya ay IM ng India, Sankalp Gupta, na may rating na 24-29, IM ulit. Okay, ang sabi ko sa kanya, walang problema kung tabla lang. Kasi against higher rated player, okay lang eh kung tatablahan. Okay lang yun. Masakit pa rin sa kanya yun. Lower rated ka, lalo na rating mo 17-26. Gamitin mong weapon ang mababang rating. Okay, kasi magpipilit talaga yun eh. At kapag nagpilit at bumalagbad ang posisyon, tuluyan mo. Yun ang strategy against higher rated opponent. Okay, so ito naman yung standing nila after round number 2. Ayan, so pumapangatlo na siya. Nangunguna si Grandmaster Iniya ng India, pumapangalawa yung kalaban niya ngayon sa round number 3. So tingnan natin ang mangyayari. Mamaya ay 3 games. Bukas natin siguro or sa Monday, tingnan natin kung ma-analyze natin kaagad. Maraming salamat po, sana natuto kayo sa game na in-analyze natin. At kung kayo ay natuto, please like the video. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click nyo notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update kaagad kayo. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.